Camera. Nakasindi na yung camera. Ano na pinapanood niya kasi? Welcome to my vlog. Look at that guy, it's me. Wait, do you want slide? It's slide. No, no, please, no, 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 please, no, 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 please, no, no, it's shark. It's a shark here. Run. Hi guys. Wait me, Aichang! Aichang! Baby girl? Bye-bye! Reminding all officers of the vol.10 and colleges, yes, check-out time. Aichang! Aichang! Bana-vlog nga namin si Aichang. Aichang! Ay, na-wave! Ayan na yung wave! Pakialalayan daw eh. Papa! Papa! Ba't yung ilong mo? Aichang! Bakla ako na mag-alala. Wait lang, nakatali sa kamay ko. O, ano mo sa kamay mo? Bagod mo na ako na. May nag-ano dyan. Check wrong. Come here. Come here, bebe. Here, bebe. Come. Come here. Come here. Tatanin ako sa'yo. Diyan na. Tatanin ako. Ulit. May umarang eh. Aray! Ay, Papa, yawan dari ah. Tapon? Anong oras kayo nag-umpisa yung wave? Kata beras? 11:32. 11? 11:36, 42, 18:92. Bagong record. Correct.
Well, first, we will install. Pinilit mo yung edit. Tulad naman na ano yan, video. Ano po? Hirapan ba? Basta yung family service. Oh, huwag yan. Tapos yung take-out na pwede, huwag yan. Tapos, Bali ang order ko lang mga kumain lang. yung may mga, Spaghetti tsaka burger, ma'am. yung may mga ano. Tapos yung may mga drinks na, mga regular drinks lang. Huwag yung mga medium, light, yung mga regular drinks lang. Tapos yun ang po, basta yung mga sandwich, hindi yung kasali. Ano po yung mga Sprite, ganun na lang. Sprite. mix na lang? Mix na lang, mix. Ma'am, bali enumerate po natin lahat ng mga meal nila. Kasi meron tayo sa mga burger meal. Meron tayo yung Y1, regular yam, may fries and drinks na po yun. Mga value meal po yung mga gusto Mga nila. small drinks lang. Sige po, bali sa mga burger po muna tayo, ma'am, enumerate po natin. Isang order lang po kada menu. Ano na lang doon, sir? Opo, papaserve ko na lang lahat Thank ng you. product ninyo, ma'am. Bali, try nating maserve lahat. 20 to 30 minutes. Thank you, sir. Change ko nila, sir. Thank you. Thank you, sir. Mineral na. Ito mate. Teka dito. Ito naman, maghanap ka na ng makapan mo. Bago niyo yung